Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Hello. Uy, magbuhilahin. Ayun pa yung isang anak niya. Ayun. Nice. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Brenda. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinig ng bintang araw. Hi. Pwede pa hag, ako din pa hag. Hello. Ito yung mong nagmamahal sa'yo na. Oh. Iyak pa yung halo si nanay. Hagap din si nanay. Ano message na? Happy birthday. Happy birthday. Pati. Ayaw ko yung copy na nanay. Kasalanan ka pa, Joey. Sinali mo sa ano. Ano lahat birthday? Lucy. Kakanta tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Nanay. Happy birthday ni Joey. Happy birthday na. Boom, boom, boom. Happy birthday, Joey. Pagising na pagising ko yan. Nakita ko. Happy birthday. Hello, Nanay! Hello, Nanay! Ay. Nakayak na. Pari. Salamat. Happy birthday. Happy birthday. Pati yan, pati. Pati nanay. Ano sa'yo pati? Nanay. Hello, nanay. How are you? Anong wish mo, nanay? Mamaya na pag may cake. Anong wish ka, nanay? Happy birthday, nanay. Wish more birthday to come and more nanay. Ikaw, kaya ano? Anita, anong birthday wish mo kanya? More birthday to come to your life, good health, both mind and body, and continue your... Laging Panginoon patuloy na sa bawat gagawin niya, ikaw pong maparangalan, ikaw pong mapaboret, maluwalhati. Dalangin ko po, as I lay my hands upon his head, bless him Lord, marilis po siya sa espiritu ng vices, Panginoon, makalaya siya sa espiritu ng bisyo na inuudok ni Satanas sa kanyang buhay. Continue to use him Lord according to your will. Akin pong dalangin, kasamahan mo po siya. Buksan mo ang kanyang spiritual understanding, spiritual heart, spiritual mind, upang ganap niyang maunawa ng kahalagaan ng paglilingkod sa iyong kabanalan. Salamat po, Ama. Ito pong aling dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Happy birthday. Wala man po ako maibigay na regalo sa panalangin na ang kaya ko bigay. Sigit pa yun. Bagay sa... Maraming salamat. God bless. Happy birthday. Hello po. Pari. Salamat. Thank you, Thank you for thank you. watching. Maraming salamat sa ating Panginoon. Sana po, huwag niyo po isa para po makawatch out na po tayo. Ngayon, sa... God bless you. Thank you. Sige, sige. Bye-bye. Team Kalingap dance. Team Kalingap dance. Team Kalingap
kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda. Kalinga, dance, dance. Kalinga, kalinga,